Hello mga kababayan ko, lalo na mga OFW dyan. Saludo po ako sa inyo. Magandang araw po, magandang gabi sa inyong lahat. Sana'y nasa mabuti po kayong kalagayan. Anyway, may bigyan na naman ako ng opinion ko guys, reaction or komento na video. Pero bago ang lahat, panoorin muna natin at intro muna tayo guys. Alright. Ang pinaka-prepared. Kahit na yung mga incumbent o yung babalik, mas prepared pa rin si Pastor Tibuloy na maging senador ng Republika ng Pilipinas. Marami. Number one, benefits ng mga Air Force, mga military, and yung mga PNP. Yung ginawa ni former President Duterte, gusto niyang ituloy yung maging doble o basta taasan ang mga benefits ng mga military, mga police, yung mga teachers, kailangan quality ang kanilang background, ang kanilang educational attainment para at least maging mataas din ang standard ng educational system natin. When say education, hindi pala yun building na ang pinag-usapan dyan, dapat maraming classroom. Kung hindi, kailangan din pala mag-invest din tayo sa mga teachers natin. Mag-invest tayo sa kanilang trainings, sa kanilang educational attainment para at least when they share the educational expertise sa ating mga kabataan, maging mataas na ang standard of our education. Nag-usap din kami about federalism, kung ano ba, favor ba siya sa federalism o hindi. Of course, partly favor siya doon, but of course, dahan-dahan lang daw. Kasi may ibang mga probinsya na hindi pa handa, so pwede mag-start muna tayo sa pilot province or pilot region, then pag okay na, pwede natin ilawakan ang federalism. Ang nag-usap din kami, sabi niya, depende sa crime na nangyari. Of course, corruption, mga plunder, mga ganun na mga kaso, kailangan talaga, o yung mga murder na mga kaso, he is in favor of death penalty. Nag-usap din kami about sa issue about same-sex marriage. Sabi niya sa akin, kung magmahalan ang dalawang babae o dalawang lalaki, he's not talking based on his spiritual. He's talking as a citizen. Kung magmahalan daw ang babae, lalaki, will it affect our economy sa Pilipinas? Yung tanong niya sa akin, Mark, maka-epekto ba sa Pilipinas kung ang dalawang babae magmahalan? Maka-epekto ba sa ekonomiya ng Pilipinas kung ang dalawang lalaki magmahalan? Sabi ko, hindi. O di, they can't. It means mataas ang respeto ni Pastor sa mga LGBTQ. But of course, sinasabi ko ito, not in the spiritual or the biblical sense, but as a Filipino and as a citizen of the Philippines. Of course, pinasabi din niya about divorce. Sabi niya, sa divorce, depende din. Of course, ang divorce, kailangan respetuhin natin ang kasal, respetuhin natin ang pagmamahalan, and because marriage is one of the basic institution ng asang Pilipinas. But, paano naman, sabi ko ni Pastor, paano naman, Pastor, yung irreconcilable na hindi na talaga magkasundo? Kung hindi na talaga magkasundo, may annulment naman. So, annulment lang, kailangan lang, hindi lang for the rich. Kailangan lang, pwede rin ma-afford ng mga mahirap or mga ordinary Pilipino. Paano? Kailangan, supportaran po natin ang PAO, ang Public Attorney's Office, na at least they can accept maraming mga benefits ang mga PAO lawyers para at least they will also give focus hindi lang sa criminal cases, but they will also give focus sa mga annulment cases sa ating mga peasants or mga less privileged na mga Pilipino. Yun ang mga basic na sinasabi niya. Of course, marami yun. 47 lahat yun. Hindi ko pa kami version iba eh. Kasi sa dami, but very prepared si Pastor Tibuloy na maging senador ng Republika ng Pilipinas. Dito pa lang, attorney, makikita mo na kung gaano kagaling ang butihing pastor. Kaya nga ang resulta niya is kung ano ang nangyari at makikita mo sa kay... Kaya, mga kababayan, support po natin si Pastor. Support natin si Pastor. Mantakin mo, di pa yan senator ha? Pero yung puso niya, isip niya, talagang iniisip niya talaga yung taong bayan, yung bansa natin. Tignan niyo naman yung mga
tinatawag na na mga politiko. Diba? Konti lang sa kanila yung may malasakit. Diba? Pero karamihan sa kanila, nagbabayad lang tayo. Pinasahuran lang natin pero wala tayong nakita na ginagawa nila. Ay, mayroon pala hearing. Ayun, nag-hearing ngayon si Virus nasa Senado regarding kang pastor. Kaya nga, guys, please support natin si pastor. Bigyan po natin siya ng chance para makapasok sa Senado. Makikita mo talaga sa kanya, di ba, na magaling siya, matalino. Hindi man siya abogado, pero alam niya kung ano ang batas. Ang dami niyang gustong gawin. Kaya nga, please, support po natin si pastor. Ipasok po natin siya sa Senado. Kung pwede nga lang, siya ang maging Pangulo. Diba? Kitang-kita naman sa KOGC niya, sa kingdom niya, kung alam niyo lang kung gaano kalawak, kung gaano kaganda. Anyway, hindi ako member ng KOGC ha. Sinasabi lang ng kaibigan ko at ng kapatid ko na nakapasok doon. Sobrang ganda, sobrang lawak. Tsaka ang babait ito ng mga tao doon. Kaya, yung mga paninira ni pastor, yung mga witness nila ngayon, huwag tayong maniwala dyan. Buksan po natin yung isip natin at puso natin, timbangin po natin kung sino ang nasa tama, kung sino ang nagsasabi ng katotohanan. Mantakin niyo guys, kung makikita niyo doon sa Senate hearing, may ano ba? May inalitos pa ba na parang nagbabasa ng script? Promise. Paganyan. Ano yun? Tsaka, blurred ang mga picture. Kadalasan blurred yung mga witness nila. Tsaka yung nakatakip. Tsaka, yung iba, oo nga, hindi. Kita yung mukha, pero guys, makikita mo sa isang tao kung nagsasabi siya ng totoo. Makikita mo sa ekspresyon ng mukha niya, sa pananalita niya, sa mga mata niya. Makikita mo yun eh. Pero yung mga, yung mga witness nila doon, talagang walang kabuhay-buhay magsalita. Kaya nga, nag-stop na lang ako nagtumingin kasi ilang minuto na ako tumingin pero hindi nila pinapasalita si pastor. One-sided yung virus na yun. Ng jutang ginimas na kanyemas na babaeng yun. Walang ginawa kundi trial of publicity. Kasi nga, ayaw niya si pastor na tumakbong senator. Kaso, ayun, nakapasok na sa kumilik, di ba? Kaya ang ginawa nila ngayon, pinatawag si pastor, trial of publicity, para ipahiya lang si pastor. Alam niyo yun? Makikita mo talaga guys na ang pinupuntirya ni Virus Risa ay ang masiraan si pastor. Masira yung reputation ni pastor. Pero sa totoo lang, hindi kami naniniwala dyan. Alam niyo, lagi ko itong sinasabi, alam namin ang ginagawa ni pastor. Kasama na yun, yung barangay namin, yung mga lumad namin doon, yung katutubo namin, yung mga aita namin. Siya po ang tumutulong doon. Kaya nga, sobrang pasasalamat namin sa kanya, sa kanilang congregational. Kasi kahit paano, may isang tao, given na
na yan si Duterte ha, kasi malaking utang na loob namin sa kanya. Yun nga, aside kay Duterte, sa mga Duterte, ayan si Pastor. Tumutulong yan sa amin doon, sa mga karatig bayan namin, karati, nga lugar namin. Alam nyo, walang katulad talaga, mapa, Kristiyano, Katolik, Muslim, kahit anong relihiyon guys, alam nyo ba yun? Tinutulungan niya, pinapaaral niya, kahit ano na lang, financially, food, bahay, lupa, binigay. Tsaka, papasalamat din kami kasi yung anti-drug war and anti-terrorist na NPA, tinutulungan niya din si Pangulong Duterte. Kaya nga, sobrang laki ng papasalamat namin sa kanila. Buong buhay namin kulang pa ibayad sa kanila. Dahil alam niyo, noong panahon na hindi pa si Pangulong Duterte din, wala na siguro kami ngayon guys. Kasi naabutan ko pa talaga. Walang oras na walang putukan doon. Mga dipukol yung mga teroristang NPA doon sa amin. Ginuburbur yung mga inosente. Kaya nga, sobrang pasasalamat namin kay Duterte. Simula noong nag-mayor siya. Lahat binigay niya sa amin kasi pera daw namin yun. Pera ng bayan namin. Pera ng bayan yan, ibinalik niya sa amin. Ginawa niya kami ng hospital doon kahit nasa bundok kami. Mantakin niyo, nasa bundok kami. Magandang mga daan, magandang tulay. Lahat. Programa niya, hindi niya kami iniiwan doon. Tsaka nakamit namin yung kapayapaan doon. Nawala yung mga NPA na mga sobrang kamantas nila sa mga inosente, lalo na pag hindi mapagbigyan ng hiling nila, sobra. Kaya nga, dyan kay Pastor din, sobrang nasasaktan din ako sa ginagawa nila kay Pastor. Kasi alam ko kasi kung paano tumulong si Pastor sa mga pobre na kababayan ko. Walang kapalit. Yung tulong niya, walang kapalit guys. As long as na maniwala ka sa Diyos. Pinigyan niya ng pagkakataon. Yung mga resource person na witness ni Risa ko, no? Sana naman, kung mapanood niyo itong video ko, sana magbagong buhay kayo. Makonsensya kayo. Parang pera-pera na lang sa inyo. Mga madam. Grabe, mga walang hiya kayo. Kaya sana guys, suportahan po natin mga kababayan si Pastor Apollo Kibuloy. Ipasok po natin siya sa Senado. Guys, hindi po ako KOJC member. Proud Catholic po ako. Pero alam niyo yung puso ko, KOJC din. Mahal ko yung KOJC kahit hindi ako member sa kanila. Kasi ang laking tulong talaga nila sa mga barangay namin, sa mga lumang, sa mga pobre. Kaya doon ako nagpapasalamat, lalo na sa anti-drug and anti-terrorist. Kaya kung gusto natin ng pagbabago, pasok po natin si Pastor Apollo Kibuloy. Huwag tayong maniwala dyan sa paninira ni Risa antivirus na yan. Dahil wala yung katotohanan. Wala yung katotohanan guys. Maniwala kayo sa akin. Alright? At yan lang po yung komento ko doon. Opinion ko sa video ito. At please, paki-subscribe, paki-support niyo yung channel ko guys. At maraming salamat sa mga nanonood, sa mga naniniwala sa akin.
sa mga sumusuporta kay PRD, sa kanyang pamilya, kay Pastor. Thank you so much, guys. And please like and share, subscribe na rin sa ating channel ko. Maraming salamat. Bye-bye.